Hi! Ako nga pala si Teacher Liz. Pag-usapan natin ang tungkol sa scientific method. This lesson addresses the following standards and competency. Pagkatapos ng lesson na ito, dapat ay kaya mo nang ilarawan ang mga components ng isang scientific investigation. Narito ang ating mga objective. Una, i-define o ibigay ang kahulugan ng scientific method. Pangalawa, i-describe o ilarawan ang steps ng scientific method. At pangatlo, gamitin ang scientific method sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Pero teka, bago tayo magpatuloy, tumugon muna sa mga sumusunod na pangungusap. Sa puntong ito, wala munang tama o maling sagot. Ito ay isang test upang malaman natin ang inyong background knowledge sa ating paksa ngayong araw. Isulat sa notebook ang inyong mga kasagutan. Piliin ang A kung ikaw ay agree o sumasang-ayon, o D naman kung ikaw ay disagree o hindi sumasang-ayon sa mga sumusunod na pangungusap. Maituturing na maganda ang isang scientific question kapag ito ay testable, na ang ibig sabihin ay pwede itong sagutin o patunayan sa pamamagitan ng isang experiment. Kung ang hypothesis ay napatunayang mali pagkatapos ng isang experiment, ang experiment ay maituturing na pagsasayang lamang ng oras. Pwedeng ulitin ang isang experiment upang kumpirmahin ang resulta ng naunang experiment o mag-test ng ibang variables. Maaaring itago ang resulta ng isang experiment para maiwasan ang pangungopya ng iba. Ang mga hakbang ng scientific method ay dapat istriktong sinusundan. Marahil may idea na kayo sa ating pag-aaralan ngayong araw. Handa na ba kayo? Let's consider the following scenario. Halimbawa, nakatanggap ka ng isang mystery gift mula sa iyong mga magulang dahil nalalapit na ang iyong birthday. Ngunit, hindi mo muna ito maaaring buksan dahil kailangan mong hulaan ang laman ng box. Kapag nahulaan mo ng tama, ikaw ay makakatanggap ng isa pang mas malaking regalo. Binigyan ka rin ng iyong mga magulang ng isang investigate para tulungan ka sa challenge na ito. Paalala sa mga magulang, mangyari lamang na tayo ay mag-provide ng isang box na may laman sa loob bilang props sa activity na ito. Kayo na po ang bahalang mag-decide kung ano ang ilalagay, basta huwag pong ipapaalam sa bata kung ano ang laman. Kumuha ng papel at isulat ang mga hinihinging impormasyon ng mga sumusunod na task cards. Yugyugin ang kahon at hulaan ang hugis.
Pakinggan ang tunog habang niyuyugyog. Hulaan kung saan kaya gawa ang bagay na nasa loob. Subukang amuyin ang kahon. Anong amoy niya? Magaan ba o mabigat ang bagay na nasa loob ng kahon? Isulat dito ang iba pang obserbasyon. Base sa iyong mga naunang sagot, isulat ang iyong tatlong best guesses o hula sa kung ano ang laman ng mystery box. Ipacheck sa magulang ang iyong mga sagot. Kung tama ang iyong hula, congrats! Kung mali naman, better luck next time. Sa pamamagitan ng activity na ito, na-experience natin ang mga unang hakbang ng isang method o pamamaraan na ginagamit ng mga scientist sa tuwing sila ay curious sa isang bagay. Ano ba ang method na ito? Alamin natin. Ang mga scientist o mga taong nag-aaral ng agham ay laging curious o mausisa sa kanilang paligid. Lagi nilang gustong alamin ang bakit o paano ng mga bagay na interesante para sa kanila. Para alamin ang sagot sa mga tanong na ito, gumagamit ang mga scientist ng scientificong pamamaraan na tinatawag na scientific method. Ang scientific method ay isang organisadong pamamaraan ng pagsasagawa ng scientificong pagsisiyasat o scientific inquiry. Meron itong 6 na hakbang. Question, research, hypothesis, experiment, analysis, and conclusion. Una, ask a question o magtanong. Ang scientific inquiry ay nagsisimula sa mga tanong na bakit o paano nangyayari ang isang bagay. Para makapag-isip ng magandang tanong, subukan mong obserbahan ang paligid. Anong phenomenon o pangyayari ang nais mong imbestigahan? Halimbawa, gaano ba ka-effective ang pagsusuot ng face mask laban sa virus? Minsan, maaari rin tayong makapag-formulate ng magandang tanong base sa mga na-encounter nating problema, gaya ng bakit kaya mabagal ang tubo ng mga seeds na ito? Or bakit kaya mabilis madrain ang battery ng aking cellphone? Subukan natin ang mga sumusunod na katanungan kung ito ba ay testable o hindi. Mas may carbonation ba ang Pepsi kesa sa Coke? Ang carbonation ay ang pagkakaroon ng gas bubbles na may lamang carbon dioxide. Ang sagot ay testable. Maaari mo itong itest by performing an experiment. Ano ang epekto ng paninigarilyo sa baga? Testable. Maaaring gumawa ng experiment gamit ang isang lang model o model ng baga para malaman ang epekto ng sigarilyo. Bakit pink ang the best na kulay sa mundo?
Ito ay not testable. Ang sagot sa question na to ay subjective. Ibig sabihin, depende sa tao ang kanilang magiging sagot. Pinapatubo ba ng fertilizer ang mga halaman? Ang sagot ay not testable. Common knowledge na sa atin na nakakatulong naman talaga ang paggamit ng fertilizer sa mga halaman. At ang panghuli, anong uri ng fertilizer ang mas nakakapagpatubo ng mga halaman? Ang sagot ay testable. Pwede mo tong itest gamit ang iba't ibang uri ng fertilizer. Kailangan mo ba ng practice? Sagutan ang worksheet number 1. Para ma-download ito, sundin ang instruction sa description box ng video. Pangalawang hakbang ay magsagawa ng research. Ang research ay ginagawa upang mangalap ng impormasyon tungkol sa paksa o tanong na iyong napili. Maaaring makatulong ang internet sa paghahanap ng sagot o pwede ring magtanong sa mga eksperto. Ang mga ito ay pwedeng makapagbigay ng clues kung paano may sasagawa ang experiment. Sa ating halimbawa tungkol sa mga seed, ang mga bagay na pwedeng makaapekto o tinatawag nating factors sa kanilang paglaki ay uri ng binhi, tubig, sikat ng araw, uri ng lupa, uri ng fertilizer, at iba pa. Ipagpalagay natin na fertilizer ang iyong napiling imbestigahan. Maaari kang maghanap ng iba't ibang uri ng fertilizer at pumili ng isa na nais mong maging bahagi ng experiment. Ang ikatlong hakbang ay form a hypothesis. Ang hypothesis ay ang posibleng sagot sa iyong katanungan o problema. Tinatawag itong educated guess o hula na base sa iyong nalalaman o experience. Gumagamit tayo ng if, then, because sentence upang makabuo ng isang hypothesis. If states what variable will be changed. Ito yung factor na babaguhin natin. Ang tawag dito ay manipulated or independent variable. Then states what will happen because of the change sa manipulated variable described in the if statement. Isinasaad naman dito kung ano ang mangyayari kapag binago natin ang napili nating manipulated variable. Ang tawag dito ay ang responding or dependent variable. Because states how you know this will occur. Dito mo i-explain kung bakit sa tingin mo yun ang mangyayari. Dapat base ito sa kung ano ang alam mo o kung ano yung na-research mo. Ngayon, subukan nating mag-formulate ng hypothesis. Ang katanungan ay, paano nakakaapekto ang dami ng pataba sa pagtubo ng binhi? I-identify muna natin ano ang mga manipulated variable at responding variable. Ang manipulated variable natin ay ang amount of fertilizer. Ito yung variable na gusto nating baguhin. Ang responding variable naman ay seed growth. Ito ang variable na mababago dahil sa manipulated variable. So sa tanong na, how does the amount of fertilizer affect seed growth? Ang hypothesis natin ay, if I increase the amount of fertilizer on the seeds, then the seeds will grow faster because the seeds will have more nutrients to grow faster provided by the fertilizer increase. Sa Tagalog, kung dadagdagan ko ang amount ng pataba sa mga binhi, magiging mabilis ang pagtubo ng mga ito dahil mas maraming nutrients ang maipro-provide kapag mas maraming pataba. Again, ang manipulated variable natin ay yung amount of fertilizer. Ito yung binabago natin. Ang responding variable naman ay ang growth of seeds o ito yung magbabago dahil sa ating manipulated variable.
Kailangan mo ba ng practice? Sagutan ang worksheet number 2. Para ma-download ito, sundin ang instruction sa description box ng video. Ang pang-apat na hakbang ay testing the hypothesis through an experiment. Testing the hypothesis means conducting an experiment, which is the fun part. Upang patunayan ang hypothesis, kailangang magsagawa ng experiment para matest natin kung tama ba ang ating hypothesis o mali. Ang variable ay isang factor na maaaring mag-cause ng pagbabago sa resulta ng isang experiment. Gaya ng nabanggit kanina, meron tayong manipulated variable and responding variable. Let us look at the 4 setups. So, meron tayong setup A na may isang kutsaritang fertilizer, setup B na may 2 kutsaritang fertilizer, setup C na may 3 kutsaritang fertilizer, at ang ating pang-apat na setup, ang control na walang fertilizer. Ang manipulated variable o yung factor na babaguhin natin ay amount of fertilizer. Ito yung cause o sanhi sa ating experiment. Ang responding variable naman ay ang factor na inaasahan nating magbabago. Ito yung height of seedlings. Kaya ang tawag dito ay effect o bunga sa ating experiment. Bukod sa manipulated variable and responding variable, meron tayong tinatawag na constants and control. Para makasiguro tayo na tanging amount of fertilizer lang ang maoobserbahan nating variable, kailangang maging pare-pareho ang ibang factors, gaya ng uri ng lupa, binhi, sikat ng araw, at dami ng tubig. Ang tawag sa mga ito ay constants dahil hindi sila dapat magbago during the experiment. Halimbawa, sa dami ng tubig, dapat pare-pareho sila ng dami tuwing magdidilig. Hindi pwedeng mas maraming tubig doon sa isang setup. Sa 4 na setup, lahat pare-pareho dapat yan. Kaya sila tinawag na constants. These are factors that do not change when other variables change. Sa 4 na setup, meron tayong isang walang fertilizer. Ang tawag dito ay control. Ang control ay ang standard by which the test results can be compared. Dito natin ikinukumpara yung mga setup na merong manipulated variable. Ang panglimang hakbang ay analyze the data. Pagkatapos isagawa ang experiment at nakuha ang data, it's time for analysis. To analyze the data, we need to record and present them in tables and graphs. Gumagamit tayo ng tables and graphs para mas madaling makita o maintindihan ang resulta. Sa table na to nakikita ang height o laki ng ating mga seedlings for 3 days. Yung first column, andyan ng setup A, B, C, and the control. Mula second, third, and fourth columns, nandyan naman nakalista yung height o laki ng seedling from day 1 to day 3. Base sa table, aling setup ang may pinakamatangkad ang seedling. Of course, it's setup C na merong taas na 3 centimeters. Alin namang setup ang may pinakamababa ang halaman? Makikita natin na sa control setup, ang seedling natin ay meron lamang laki na 1 cm. Subukan naman nating i-graph ang data. Ang graph na to ay nagpapakita ng height o laki ng mga seedling versus yung number of days natin. Dito, mas kitang-kita natin alin ng setup ang may pinakamatangkad ang seedling at alin namang setup ang may pinakamababa. So, of course, yung setup C ang may pinakamatangkad na halaman at ang control naman ang may pinakamababa. Sa paggawa ng graph, dapat nating tandaan ang dry mix. Dry stands for dependent, responding, and y-axis. Ang ibig sabihin nito, ang dependent o responding variable natin laging nasa y-axis. Mixed naman stands for manipulated independent x-axis, which means
Ang manipulated or independent variable lagi namang nasa x-axis. Ang pang-anim na hakbang ay draw a conclusion. Ang conclusion ay isang statement o pahayag na nagbubuod o nagsa-summarize ng resulta ng isang experiment. Maaaring nitong suportahan o hindi ang isang hypothesis. Kung ang resulta ay sumasang-ayon sa hypothesis, kailangang ulitin ang experiment para i-verify. Kumbaga, double-check. At kung enough na yung evidence para suportahan ang hypothesis, it becomes a theory. A theory is formed after repeated experiments. Paano kung hindi sumasang-ayon ang resulta sa hypothesis? Ano ang ibig sabihin nun? Ang ibig bang sabihin nagsayang lang tayo ng oras dahil mali ang naging resulta? Siyempre hindi. Okay lang kung ang resulta ay hindi sumasang-ayon sa hypothesis. Ang kailangan nating gawin ay i-revise yung hypothesis or baguhin natin. Maybe try another variable or sumubok tayo ng ibang factors. Tapos ulitin natin yung experiment. Going back to our hypothesis, so if I increase the amount of fertilizer on the seeds, then the seeds will grow faster because the seeds will have more nutrients to grow faster provided by the fertilizer increase. Sa Tagalog, kapag dinamihan natin yung fertilizer, mas mabilis ang pagtubo ng ating mga binhi dahil mas maraming nutrients ang naipro-provide nito sanhi ng pagdadagdag natin ng fertilizer. So, ang magiging conclusion natin doon ay, since set of C, which has 3 teaspoons of fertilizer, yung may pinakamatangkad or pinakamalaki ang pagbabago doon sa halaman, ang conclusion natin ay, increasing the amount of fertilizer on the seeds make the seeds grow faster or taller because the seeds will have more nutrients to grow faster provided by the fertilizer increase. In short, ang resulta natin ay sumusuporta sa ating hypothesis. Pagkatapos nating makabuo ng conclusion, tayo ay may responsibility para ibahagi ang naging resulta ng ating experiment. Ito ay maituturing na rin na pang-pitong hakbang. Ang scientific method ay hindi isang linear o tuwid na process kung saan kailangang striktong sundin ang mga hakbang. It is more of a cycle o paikot ika nga. Ibig sabihin, pwede kang magdagdag, umulit o lampasan ng ibang steps hanggang sa ikaw ay makapag-establish ng magandang resulta. Dahil ang pinakalayunin ng scientific method ay magbahagi ng resulta at makapag-ambag ng bagong kaalaman sa ngalan ng siyensya at pagtuklas ng katotohanan. Now it's your turn. Sa ating naunang experiment, nakita natin na kapag nagdagdag tayo ng amount of fertilizer, it makes the seeds grow taller or faster. Ngayon, subukan naman natin ang ibang factors gaya ng sikat ng araw at kung paano ito nakakaapekto sa pagtubo ng mga halaman. Ating i-apply ang steps ng scientific method. Narito ang iyong experiment sheet. Para ma-download ito, sundin ang instruction sa description box ng video na to. Oras na para sa maikling pagsusulit. Ihanda ang notebook at papel at sagutan ang mga sumusunod na tanong. Piliin ang letra ng tamang sagot.
A series of steps designed to help you solve problems and answer questions is called A. Experiment, B. Hypothesis, C. Observation, D. Scientific method. What is a hypothesis? A. An experiment, B. An untestable statement, C. Whatever the teacher tells you is the truth, or D. Your best educated guess of what the answer to your question will be. The variable that is manipulated or changed is called A. Controlled variable, B. Dependent variable, C. Experimental variable, or D. Independent variable. The factor that changes or responds due to the change in other variables is called A. Controlled variable, B. Dependent variable, C. Experimental variable, or D. Independent variable. What skill do you have when you listen to the sound that birds make? A. Interpreting data, B. Drawing conclusions, C. Making observations, D. Making a hypothesis. What is the correct order of the steps in the scientific method? A. Ask a question, analyze results, make a hypothesis, test the hypothesis, draw conclusions, communicate results. B. Ask a question, make a hypothesis, test the hypothesis, analyze results, draw conclusions, communicate results. C. Ask a question, make a hypothesis, test hypothesis, draw conclusions, analyze results, communicate results. Or D. Make a hypothesis, test the hypothesis, analyze the results, ask a question, draw conclusions, communicate results. How do you come up with a good question? A. By testing the data, B. From the predictions, C. Assume that you know everything, or D. By making an interesting observation. What is the difference between a question and a hypothesis? A. A question is an assumption and the hypothesis is the answer to the assumption. B. A question is the summary of data collected and the hypothesis is the interpretation of the data. C. A question is what you end up with after the test and the hypothesis is a summary of the conclusions. Or D. A question follows from an interesting observation and the hypothesis is an educated guess or answer to that question. How do you make a conclusion? A. You guess what the results should be. B. You look at your hypothesis and choose which one you like best. C. You keep making different tests until they show what you want to see. Or D. You compare the data from your experimental results
to the hypothesis you tested. Lastly, what should you do if the results of the experiment do not support your hypothesis? A. Stop doing the experiment. B. Ask a friend for the right answer. C. Repeat your test and change your hypothesis if necessary. Or D. Keep doing the experiment over and over again until you get the right answer. Ngayon naman, subukan nating gamitin ang scientific method sa mga napapanahong sitwasyon. Sa mga nararanasan nating problema ngayon, anong problema ang maaaring malutas gamit ang scientific method? I-outline o ibalangkas kung paano masusolusyonan ang problemang ito gamit ang scientific method. That ends our lesson for today. See you in our next video.